Naniniwala si Senador Panfilo Lacson na hindi papatulan ng kataas-taasang hukuman ng petisyong isinumite ng minorya ng Senado na nananawagang bawiin ang idineklarang martial law sa Mindanao. May report si Sweden Velado. Naniniwala si Senador Panfilo Lacson na igagalang ng Korte Suprema ang Senado at Kamara de Representantes kaugnay ng pagdedesisyon kung babawiin o palalawigin ang kasalukuyang umiiral na batas militar sa Mindanao. Dalawang petisyon ang isinumite ng Senate Minority Bloc sa Korte Suprema upang manawagan na bawiin ang idineklarang martial law sa pamamagitan ng joint session. Ngunit ayon kay Lacson, wala siyang nakikitang dahilan para bawiin ito. Maski sabihin pa ng mga kritiko, yung nag-oopo sa martial law na walang basihan, malinaw na malinaw. Ano ba yung definition o yung elemento ng rebellion? May rebellion pagka merong taking arms against the government with the use of violence or force, yung may public uprising. At ang purpose noong pag-take up ng arms against the government, alisin yung allegiance, sa duly constituted authorities sa gobyerno, yung teritoryo ng Pilipinas or any part thereof. Tingin naman ni Senator J.B. Ejercito, sapat nang basehan ang rebelyon ng grupong Maute sa Marawi City para magdeklara ng martial law sa Mindanao. Aniya, posibleng palawigin pa ito ng mahigit 60 araw. At kapag dumating sa puntong iyon, kakailanganin talaga ng joint session alinsunod sa ating konstitusyon. We are not dealing with ordinary criminals, ordinary rebels. These are terrorists. Samantalang walang nakikitang masama si Senator JV sa presensya ng mga Amerikanong sundalo sa Marawi City na sinasabing tumutulong sa ating mga sundalo na labanan ang mga militante sa Marawi, lalo pat maituturing ng worldwide problem ang terorismo. We welcome it. Obviously, they have far superior equipment, technology, which we do not have. So kung makakatulong ito in pinpointing the positions. Posible aniyang maging simula na ito ng panunumbalik ng mabuting relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sana lang, ani Ejercito, ay tama at sapat na tulong na ang maipaaabot ng Amerika sa atin. Isa kasi ito sa mga naging issue noon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Estados Unidos. For example, sa mga armas, bawa yung mga barkong kinuha natin, wala naman lamang armas. Yung mga supersonic jets natin na bago, wala rin mga missiles, So dapat siguro kung talagang ang Estados Unidos naman, kung tinuturing tayong talagang one of their closest allies, dapat ibigay din nila yung mga dapat na armas para kaya natin depensahan ang sarili natin. Para sa Bayan, Sweden Velado. Para sa bayan itong laban na ito, we will do our best to win this case. Sir, paulit na po, ano po yung mga, paano niyo po dedepensahan yung declaration o yung proclamation 216 ng Pangulo? Ang dami namin depensa. Mas matindi ang depensa namin dito kasi yung depensa ng Maute. Can you specific, sir? Can you... But the strongest, sir, would be that there is factual basis for the declaration. Factual basis. Sino bang Pilipino hindi naniniwala na may rebellion ngayon? Nakikita niyo araw-araw kayo, media, you're covering it. Andun lahat ng elements ng rebellion. Public uprising. Diba? Taking away the allegiance of Marawi and the parts of Mindanao to a proto-state called ISIS. Sinusuplant na nila yung allegiance ng kababayan natin. Pinideprive nila yung Pangulo natin sa mga prerogatives as Commander-in-Chief and President. Kaya all the elements of rebellion are present. Very clear. Sabi ko nga, as the sun rises from the east, I guarantee you there is rebellion. Kasi kung may basis na yung rebellion, bagsak na yung kaso nila. May gulpi di gulat di ulit ka? May din. Ano po yun? Hindi masasabihin, hindi ka na magugulat. Hindi procedural yun, sir. O procedural? My lips are sealed until tomorrow. Okay. So today, sir, you'll just be listening and Today chatting. medyo lab-lab na ngayon. Bukas yun. Bukas din yung ipapresent. Pag ako nagsalita, pero kung hindi pa, baka sa Thursday. Oo, kasi 3 days yung 3 days.
Alam ko, inaabangan niyo walang sasabihin ko. Siyempre, every hearing may surprise ako para sa inyo. Diba yun ang gusto ng media, may content. Sir, going back lang kanina, would you move for an executive session para, let's say, mga sensitive Actually, matters? no, because we have all the facts in our Comment. So it doesn't need to be discussed in... Kahit sure yung mga involved at na... saka marami kaming in-annex doon. We annex our evidence. So, your defense na dapat yung martial law declaration daw ay within Marawi City lang, not in the entire Mindanao. How would Entire you defend Mindanao, well, it's in our comment actually. Kasi you cannot contain rebellion in one area. Lalo na sa Mindanao, maraming magkakamag-anak and there are 4 alliances already of ISIS-inspired terrorist groups. Iba-ibang parts of Mindanao. Thank you, sir. Diba may bakbakan na kailan ba yun? Isang gabi sa Sharif Agwak, Maguindanao. That was BIFF. Diba? BIFF is also ISIS-inspired and they have pledged allegiance to ISIS. Sir, Kasama yan, yung 4 na yan. expectation po natin sa 3-day oral argument? Do you have any expectation, sir? Sa Sa oral arguments natin in the next 3 days? expectation ko, well, I hope to convince the Supreme Court justices. And confident kayo na... Chill and confident. Thank you, sir. Thank you, sir. Good luck, sir. Okay. Yeah, yan po mga kapatid, si Solicitor General Jose Calida. Nakikita niyo po dyan kanina. Sasalita si Solgen Calida. Kasama niyo yung mga opisyal ng Solgen na kumakatawan sa mga respondents. Dito naman tayo sa kabila. Guys. Kuya, sa kabila. 3 days oral argument? Do you have any expectations? That this will be thoroughly heard by the Supreme Court, both from the side of the petitioners and of the respondent represented by the Solicitor General. We are confident that the Supreme Court will uphold the sanctity and supremacy of the Constitution and would nullify Proclamation number 216, which nullification will give meaning and efficacy to the multiple protection or safeguards provided in the Constitution against the repetition of the abuses and atrocities of the martial law itself. Sir, we know you have majority of strong points, pero can you give us at least one, yung strongest point natin that we will present for today, specifically for this day? Well, we are going to address the 10 points or issues made by the Supreme Court. And all of these points are very important. You have strongest one, sir? Can you share with us? Well, we are saying that there is no rebellion in Marawi City or elsewhere in Mindanao because the facts will show that it was the government which initiated the armed conflict as admitted by the defense and military officials. So the seeds, the so-called seeds in Marawi City is not to capture Marawi City and remove it from allegiance to the Republic, but it was an armed resistance against the operation of the government to arrest and neutralize Abilon and the Mao Dipanos. Thank you. Salamat, sir. Thank you po. Yan po mga kapatid, si Congressman Ed Salman. Isa naman po siya sa mga petitioners. Actually, handa na dito yung mga petitioners sa kabilang side. And dito naman sa kabila, yung kampo ng mga respondents sa pangunguna ng Office of the Solicitor General. At po, kung napapansin nyo, no, hinihintay na lamang dito sa Anbang o sa Session Hall ng Korte Suprema yung mga maestrado. Kasi maya-maya ay sisimulan na rin itong oral argument sa tatlong petition, actually consolidated petitions laban sa martial law. Yung kanilang kahilingan ay ipawalang visa
yung martial law declaration ng Pangulong Duterte sa Mindanao. Dahil wala raw itong factual basis, kaya hinihiling nila sa Korte Suprema na i-review kung talaga bang may sufficient factual basis yung deklarasyon ng Pangulo ng martial law doon sa Mindanao. So ayon naman sa company ni Soljan Kalida, ay handa raw sila at confident sila na mababasura yung mga petisyon laban sa martial law at anytime ay maglalabas daw sila ng, sabi nga nila, gulpi de gulat na talagang magiging batayan para mabasura yung petisyon laban sa martial law. At isa nga sa kanilang comment o kanilang pagdepensa o argument doon sa kanilang comment na laban dito sa petisyon ay yung mga procedural arguments. Like for example, kine-question nila kung ano ba talaga yung appropriate proceeding. Hindi rin talaga na-identify doon sa petition kung ano ba yung appropriate proceeding na pwedeng gamitin para kung dito sa pagdinig ng petisyon na ito. At pangalawa, yung mga technical, like for example, yung jurats, kumpirmado ba, at kung yung tax receipt, sinama rin ito. Nanindigan yung Solgen na talagang may factual basis dahil may mga intel reports sila natanggap na bago pa man yung pag-atake ng May 23, may mga plano na talaga. At ito raw ay napatunayan ng video ng pagpaplano ng Mabuti Group kasama si Isnilon Hapilon bago yung kanilang pag-atake. May 18 pa raw ay may intel reports nang natanggap ang gobyerno, alam na ng gobyerno na aatake yung Maute doon sa Marawi. At ito raw talaga yung kanilang magiging mitsa o simula, kumbaga paglulunsad ng kanilang pag-establish o pagtatatag ng tinatawag nilang wilaya o isang probinsya ng ISIS. Bukod daw sa Marawi, isasama rin sa plano ng Maute na sasakupin o atakihin ay ang Iligan at Cagayan de Oro. Ayon naman sa kampo ng mga petitioners, walang factual basis dahil unang-una ang gobyerno raw ang nag-initiate ng armed conflict dahil base raw sa mga reports from the AFP, ang AFP ang nagsimula ng gulo by serving a warrant of arrest doon kay Isnilon Hapilon, kaya raw nagkaroon ng gulo. Wala raw silang, ayon kay Congressman Ed Salagman, walang rebellion na nagaganap sa Marawi dahil ito raw ay ininitiate o sinimulan ng gobyerno. Okay, maya-maya mag-start na, no? Mga pasado alas 10 na, mag-start na yung oral arguments ng Korte Suprema. May 30 minutes yung petitioners at yung respondents na mag-present at mag-argue na ng kanilang kaso bago ang interpellation dito sa session hall ng Korte Suprema. Mamaya magbibigay ako ng update dahil 3 araw po itong oral arguments na ito. Mamaya magbibigay pa ako ng update after or sa gitna kung may mga break man, magbibigay tayo ng update mula dito sa Korte Suprema. Action, JV Arsena, News 5.